Chino! Kimchi Chino! 오빠. And yes mga mahal, ako'y nagbabalik. Tama ang inyong pagkakarinig. It's DJ Kim Chino na kung saan pinag-uusapan natin ang love life mong hindi pa nadidiligan. Diba? May mga ganyan. May mga pagkakataon sa buhay na kung saan meron ka namang trabaho, meron ka namang source of income, tapos ang kulang na lang ay lambing mula sa mahal mong tao. Yan yung mahirap hanapin ngayon, no? Hindi mo talaga makuha lahat-lahat. Pero kung ikaw ay matagal ng single, minsan may mga sana ka sa buhay. Minsan may mga wishes ka na talaga nga naman kapag nakita mo ang mga lamp na yan, genie. Diba? Lumalapit ka na kung kanino ka man humihiling, mapa-universe man yan o kung ano yung pinaniniwalaan mo makakapag-grant niyan. Huwag kang mag-alala. Ito dapat ang listahan. Kaya naman, balik na tayo sa ating Chinitox. Usapang pag-ibig mula sa Spicy Opa mo, DJ Kim Chino. Sabi ko kanina, ibibigay ko ang mga pwede mong hilingin kung ikaw ay matagal ng single. Di ba? Ito mahal unang-una. Sana dumami ang pera mo. Unang-una yan, basic na basic because at the end of the day, kailangan mo ng resources, kailangan mo ng pera para lumandi. Di ba? So, kung matagal ka ng single, as much as possible, ialat mo or maglagay ka ng savings para sa jowa. Di ba? Para sa dating. Hindi ka pwedeng makipag-date kung ikaw ay walang pera. Uy, totoo yan sa hirap ng buhay ngayon hindi naman din lahat ng tao ay merong resources para buhayin ka. So as much as possible, since wala ka pa naman jowa, since wala ka pang karelasyon, 'di ba? Mag-alat ka para kung mag 50-50 man kayo, hati kayo sa gastusin, at least meron ka ilalabas, hindi ka pabigat. Di ka pa nga jowa, pabigat ka na. So might as well alat or mag-alat ng savings para lumandi. Kaya naman, ilagay mo yan sa wishlist. Sana magkapera ka. Ito, pangalawa mahal. Kung ikaw ay matagal ng single, ilagay mo sa wishlist. Sana gumaling ka na. Ayan, dyan na papasok ang mga trauma mo sa dati mong karelasyon. Dyan na papasok ang mga ginawa ng ex mo. Dyan na papasok yung multo. Dyan na papasok yung sugat o bubog ng nakaraan. Kaya naman sana gumaling ka na. Di ba? Dapat kapag papasok kayo sa relasyon, mahal, buo na kayo, healed na kayo. Kasi magsasuffer ang mga magiging jowa nyo kapag hindi pa kayo healed. Diyan na pumapasok yung rebound Di ba? May bitterness ka, meron kang puot, meron kang hinanakit, meron kang trauma, meron kang overthinking. Then again, hindi naman kasalanan yon na makakadate mo o di kaya magiging jowa mo. Kaya kayo dyan, landi responsibly I-make sure nyo naman utang na loob kapag papasok kayo sa relasyon, kapag makikipag-date kayo, wala na kayong iniisip na ex nyo. Diba? Totoo yan. Isa yan sa mga dahilan kung bakit maraming nasasaktan. Isa rin yan sa mga kadahilanan kung bakit maraming may trauma ngayon kasi hindi pa sila okay sa ex nila. Yan, mga gawain nyo, gumagamit kayo ng tao para makamove on. Hindi. Ayusin nyo yung mga problema nyo, ayusin nyo yung mga trauma nyo, mag-move on muna kayo bago kayo manggulo ng mga taong seryoso na magmahal. Bago nyo kami guluhin, kaming mga single na willing ng sumugal. Kami mga single na willing magbigay ng tunay na pagmamahal at pusong buong magmahal. Siyempre nadamay ko yung sarili ko dyan. Single din ako and at the same time, willing nang magmahal. Anyway, mahal, dalawa pa lang yun sa bala ko na pwede mong ilagay sa wishlist mo kung matagal ka ng single. Diba? Anyway, naka-live po kami sa Love Radio page
Mapa-TikTok man yan or Facebook. Kaya naman kung gusto mo ng online pulitan, online kakwentuhan, nandiyan po si DJ Kim Chino. But for now, balik na muna tayo sa Rakrakan Music at dito ka lang sa amin. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Baser!